Okay. Ay, Laika. Modify mo po ito. Yeah, dito na rin sa screen na to. Sa Jamboard. You just need to modify it. Ano? Yeah, sure. No worries. Hindi pa nag-work? Sorry. Okay, sige po. Pa-modify lang po nitong drawing natin. Ito po, to represent this equation. Yep. Check mo lang tong pen na to. And then, yep. Because, again, it's very important to always model yung mga LP problems natin. Yeah, okay. So you're creating your own. Good. Okay. Tapos? Yan na po ba, ma'am? Laika? Okay. So, masama to. Okay. Bakit? Sige po. Okay. So, JP, pwede bang hindi ko alam kung tama ba. Yes. Sige po. Pwede bang pa-drawing? Yan. So, dapat may shade. Ano? Okay. So, good. So, yan yung tamang answer. So, ibig sabihin kasi nito, guys, yung sign na yan, para yung arrow, kung titingnan natin, arrow. So, once na-constructed na tong portion na to, itong line na yan, parang lahat ng yan, ito, kita niyo yung pag-shade ko ngayon? Sorry, lumampas. Itong shaded area na yun, so that is that equation. X plus y less than or equal to 1. Malinaw? So, kung hindi malinaw, kunin natin dito. Di ba ito yung ating X? Kita niyo yung screen ko? Para mas maganda. Kita ba to? So, salamat JP ha. So, puntahan lang natin to. So, papalitan ko lang siya less than equal. Ano nangyari? Ulit. Di ba initially ito lang yung line na yun? Nakuha? Nakuha po. Ngayon, pag nilagyan ko siya ng x plus y less than or equal to 1, kita niyo yung blue. Lahat ng yan ay representation ng x plus y less than or equal to 1. Kaya siya inequality. Ibig sabihin, lampas siya
sa 1. At lampas ba? Parang ganun. Ano? Ayan. So, para tong arrow ito, para yung arrow, ibig sabihin ng pakaliwa. Ibig sabihin, papaganon. Okay? Questions? Okay. So, you may use this link. So, punta lang ako sa chat. You may use that link to draw dito. Okay. Questions? Ngayon, pag pinaltan ko siya, ginawa ko siyang greater than equal. Kita niyo yung blue? Pasan yung arrow? Pasaan po yung arrow na yun? Pakanan. So, di ba ito? Pakanan yung arrow. Pakanan yung shade. Malinaw? Okay, good. Ngayon, mukhang may problema tayo sa graphing pa lang. Hindi ko to itutuloy hanggat hindi tayo maalam sa pag-drawing. Okay, next. Puntahan pa natin isang sample pa. Hold on, nalasan ang pen ko. Okay, so gawa tayo ng isang equation pa. Oops, sorry. Okay, ayan. Okay. So, gagawa ko ng isang equation pa dito, yung simple lang. X plus 3y, ayan, is greater than equal to 6. Ayan, drawing pa lang muna tayo ha. As ito po ay pang high school pa lang. But I want you to understand visualize this equation before tayo mag-proceed. Okay? Okay, so I'll be calling someone. Let's say Rovian. Yep, pwede pong pa-try nito. X plus 3y. Naka-access ka na ba dito sa Jamboard? Okay, naka-data lang. Sige. So, sige ako po muna. Okay? So, una, kailangan ko muna hanapin yung coordinates nito. Kailangan kong i-drawing. If x ay 0, so ibig sabihin makakancel yan. I have 3y less than or equal to 6. Tama po ba? Then y ko is less than or equal 6 divided by 3, which is 2. Ibig sabihin, ang isang point ko, if x ay 0, yung isa kong value ay 2. Malinaw? So, plot natin. Sorry, pangit yung aking drawing, pero 0, 2. Ibig sabihin, ito si 1, ito kunwari si 2. So, may isang point na tayo. Di ba 2 points characterize or can determine a line? So, what if, gamitin ko naman, if y, sige dito na lang. So, if y is equal to 0, so parang ang mangyayari ay x plus 3 times 0, nakukuha? Less than or equal to 6. Then x ay 6. That would then give us a value of 6 at saka 0. So, ibig sabihin ito siya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sana magtugma ka. Mahirap talaga yung akin. Okay, kunwari yan. Hindi pa ako sanay Ayan, mahirap talaga mag-drawing. So, yan yung ating line. Kaso, dahil nga po sa meron siyang greater than equal, pasaan po ang ating arrow? Pasaan yung shade natin? Pakanan. Ano pakanan? Ibig sabihin, sorry ha, sobrang hirap mag-drawing. Pero kahit na nasa room, ganun pa rin So, ayan. Hanggang dun sa pinakadulo, yan yung representation ng ating x nitong equation na yan.
x plus 3y greater than 6. Malinaw? Anyone? Clear po ba? Or isa pa? I think, let's see. Let's have isa pa. Questions dito? Since linear pa lang naman yung pinag-uusapan natin is, okay. Ba't hindi ako makapag-add? Okay, hindi ako makapag-add ng isa pa. I think na-maximize ko na to. Questions po dito before I clear the frame? Wala? Yan, try ulit natin siya dito. So, i-delete ko to, i-delete ko rin to. I'll put x plus 3y greater than, 3y greater than equal sa 6. Yan, zoom out ko lang. Di ba kapareho? Kaya mo, kung kahit na i-zoom out ko, ng sobrang layo, ayun, yung shade niya, hanggang dun sa pinakadulo na possible. Malinaw? Questions? Questions? Clear po? Okay na mag-proceed tayo? Okay, good. Ngayon, balik tayo sa PowerPoint natin. So, ayan, yun yung pagdodrawing ng equality versus inequalities. So, once again, linear pa lang tayo. Ibang usapan na yan pag hindi na linear. An example. So, i-clear ko lang to. And then, let me write again. Ano yung example ng hindi linear? So, sabihin natin x squared plus y is greater than equal sa 1. Diba? Hindi na siya linear. Kasi may portion ito. May 2 squared. Kung ilalapat natin siya sa equation, so if x is equal to 0, then y greater than 1. So y is equal to 1, we have 0, 1. That's first point. Another, x squared plus y less than or equal to 1. So if y is equal to 0, ang x natin is equal to square root of 1. Tama? Or pwede siyang positive, negative. Ibig sabihin, I'll get positive 1, 0, and also a negative 1, 0. Anong itsura niya sa curve? So, ilagay natin sa simpleng curve. Ito si 0, 1. Ito siya. Then, ito si 1, sorry. Ito si negative 1. At saka ito si 1. Ayan. Adjust ko na lang yung point doon. Ayan. So, ganyan yung itsura ng curve niya. Diba? Malinaw? So, hindi na siya linear. Hindi na siya line. Okay? I hope nakuha niyo yung point ko. Ang usapan muna natin sa ngayon ay linear line. Okay? Hindi pa tayo pupunta sa non-linear. Okay. Next. So, ayun, not all the time kasi yung mga problema natin is stated na sa table, napakadaling gawan ng algorithms. Yun, tingnan natin yung case na to. This is an example of a linear programming problem. Sabihin natin si Max daw, ayan, ay sumali sa isang pie eating contest, and that pie eating contest has a duration of 1 hour. Malinaw? Ngayon, each pie na kinakain niya or torte, hindi ko alam kung ano to, but a kind of pie na kinain niya is nagre-require ng 2 minutes or takes him 2 minutes to finish yung torte na yon. Tapos each apple pie na kinain niya ay 3 minutes. Malinaw? Yung torte na uubos niya in just 2 minutes. Ang apple pie, nauubos niya in 3 minutes. Malinaw?
Ngayon, may point system tayo dun sa contest na sinalihan ni Max. Kada isang torte daw, meron siyang 4 points. Kumbaga, kung dalawang torte yung naubos niya in a span of 2 hours, in span of 1 hour, magkano yung ilang points yung makukuha niya? So, 4 times 2. Tama? So, 8 points. And 5 points daw for each apple pie. Ngayon, kung 10 apple pie yung nakain niya in 1 hour, gaano taas na points yung kanyang makukuha? So, once again, if si Max naaubos ng 10 apple pie sabihin natin sa isang oras, ilang points yung makukuha niya? Di ba 5 times 10 lang? Ano? Nakuha? So, ngayon, if the goal niya ay makakuha ng most points, given na 1 hour lang yung duration ng contest, ilan torte at ilang apple pie ang kailangan niyang kainin? Nakuha? Ngayon, without knowing paano yung sistema natin or yung process kung paano siya isolve, I'll be calling someone para magtansya. Okay, tatansyahin muna natin syempre kung naiintindihan na ba natin na maayos. So, Janjan, pakinig po. Okay, calling Janjan Carpio. Yes. Okay. Okay, naka-data. Sige, recorded naman to ano. Okay lang. Pero yung iba, pakinig naman ako. Hindi naman stutter or breaking yung boses. Okay. Sige, John Michael? John Michael? Okay, so tatansyahin lang natin to. Yung problem. So, kung ikaw si Max, ilang torte at ilang apple pie yung kakainin mo in a span of 1 hour para magkaroon ka ng maraming points? Okay, sige. Okay, so i-tabulate natin yung answer mo. Okay. So, sabi niya ay 30. 30 daw. Kaso, 30 na pie. Ilan pong apple pie yung kailangan niyang kainin? Sige, ilang torte muna. Balikan natin yung problema. Ayan. Ay, John Michael? Sir Bravo? Yep. But we'll stay dun sa answer mo 30 na pies. Ibig sabihin, madidistribute pa siya sa torte at saka sa apple pie. Okay. Okay. Yes, in a span of 1 hour. So, ilang torte, ilang apple pie. Okay? Kasi ayun what should Max eat so as to get the most points? Sorry? Po? So, anong tansya mo?
Okay, so erase natin to. Okay, sorry, ilan pong torte? At saka apple pie. Ayan. So, yan yung answer mo, Sir Bravo. Ano? Ngayon, tingnan natin yung feasibility. Tingnan natin. Okay, sige po. Pa-mute na lang ulit. Okay, so tingnan natin yung feasibility nitong problema. So, once again, ito yung torte, ito yung pie. Sabihin natin apple pie. Okay. Okay, ngayon lagyan natin siya ng hours. Ilang hours daw bago matapos niya yung torte? 2 minutes. Tapos 3 minutes sana. 2 minutes, 3 minutes. So, gawin natin siyang in minutes. Okay. And then, ang points niya nakukuha ay 4 at saka 5. Tama? Okay. So, then 1 hour yung yung goal natin. Ibig sabihin, ito dapat ay 60 minutes. Ngayon, tingnan natin. Kung 6 na torte, 6 na apple pie in terms of minutes. Sorry, minutes. So, ito ay 6 multiply. Ang isang torte, 2 minutes. Tama? Plus, 6 ulit. Then, 3 minutes. Nakuha to kung bakit? 6 na torte. Sorry. Ayan. 6 and then 3. Kada isang apple pie, 3 minutes. Kada isang torte ay 2 minutes. Okay? Ngayon, in total number of minutes, ilan siya? So, we have 12 plus 18. So, ano yan? 30. So, 30 minutes niyang mauubos itong 6 and 6. Eh, kaso 60 minutes. Ibig sabihin, pahinga siya dun sa 30 minutes. Nagets? Okay, nagtubig. Okay, good. Good reasoning. And in terms of points naman, tingnan natin yung points. Kung kakain siya ng 6 na torte, 4 points. Plus, 6 na apple pie na 5 points. So, ilan yan? Sorry, bulok tayo sa math. 24 plus 30, 54 points. Malinaw? So, makakuha lang daw siya ng 54 points. Ngayon, ano ba ang goal natin? Balikan natin. Ang goal kasi dito is most points. And then, magamit yung 1 hour na yun. Kasi, kung sasali ka sa contest, di ba? Sa dulo na yung pag-inom. Tama? Di ba? 1 hour siguro. Yeah, makikisama na nga yung pag-inom doon. Pero for the meantime, kung gusto talaga niyang makuha yung madaming points, ano yung tamang distribution? So, kung ilalagay natin siya sa equation, I think nandito siya. Balik lang ako dito ha. Wala ako. Okay, ngayon, balikan natin. We have torte, and then we have apple pie. Okay. Ngayon, ilat lang muna natin. Di ba? Kung babalikan natin yung ating discussion dito, ano nga po yung mga kailangan? We need to have decision variables. So, decision variables muna tayo. Let, sabihin natin T is equal to the number of torte. Malinaw? And then A for the number of apple pie. Okay pa? So, ito, ang tawag dyan, decision variables. Nagets?
Ngayon, balikan natin yung next. So, we have the decision variable. Ano pa yung kailangan natin? Objective function. Ano ba yung objective function natin dito? Ilagay ko objective. Objective. Anong objective natin? Makadami dun sa points. Kada isang torte, ilan nga? Ilang points? 4 points. So, I have 40. Tama ba? 4 points kada isang torte. Malinaw? Plus, ilang points kada apple pie? 5 times apple. Nagets? Ngayon, syempre, ilagay ko dito yung max. Sabihin natin max Z. Sorry, i-reset ko lang ng konti ha. Syempre, pangalanan lang din natin para clear. So, kalimitan kasi ginagamit nila max Z. Pero choice niya pa rin naman to. Ito yung pinaka-standard niya. So, I have the objective function na. Na kailangan ko daw i-maximize yung 40 plus 5a. Malinaw? Balikan natin to. That's the objective function. Okay? Next. Constraints. Ano yung constraints natin? Ano yung nagli-limit dun sa ating problema? Oras. Kasi 1 hour dapat daw. So, kung ilalagay natin dito, ilagay natin yung constraints. Ilagay ko yung time. Ang time natin ay dapat ay 1 hour lang. Tama? Ibig sabihin, pwede siyang hanggang less than or equal sa 1 hour, which is 60 minutes. Okay? Ngayon, kada isang torte, ilan yung minutes? Balikan natin. 2 minutes. Ano? So, I'll put 2t plus ilang minutes yung 3 minutes plus 3a ay kailangan hanggang 60 lang. Ibig sabihin nito, parang hanggang, or sabihin natin at most 60 minutes. Siyempre, pwede namang hanggang 60. Kung gusto niyo talaga, straight 60. Pero sabi nga ni John Michael kanina, pwedeng uminom. So, ibig sabihin, pwedeng 40 minutes lang, pwedeng 30 minutes. Tama? Okay. So, ano pa yung isa? Ano pa yung isa pang constraint? Bukod dito sa oras. Nagamit na ba natin lahat? So, first statement, check. Second statement, nagamit na. Third statement, nagamit na din. Tama? Fourth statement, 4 points, nagamit na. 5 points, nagamit na. Last statement, nagamit na. So, lahat nagamit na. Tama? May isang constraint dyan na nawawala. Ano yun? Ito yung physical. Physical law. Ito yung andyan na, parang implicit. Na andun na, andyan na mismo sa problema pero hindi naka-state. Hindi siya naka-express. Ano yun? Kailangan daw yung t ay hindi, kailangan positive number, yung t. Imposible namang siyang mag-negative value. Tama? So as yung ating apple ay kailangan 0 din, greater than or mas malaki kesa sa 0. Malinaw? Question? So ito na yung ating linear programming, LP problem. Questions? Wala naman po. Okay. So, ayan. Isa-isahin natin. So, once again, yung methodology ng OR natin, we're starting with defining the problem. Na-define natin ang problema. Yes po.
Mathematical model, yes po. Na-solve natin, hindi pa. Na-validate natin, hindi pa. Na-implement natin yung solution, hindi pa. So, dito lang muna tayo sa first two stages. Okay? Next. So, yan nga. Ngayon, ito. Yun, pwedeng X at Y. Depende sa inyo kung ano yung gusto nyong decision variable. Ako, kalimitan, ginagamit ko yung kung ano yung beginning letter para hindi na ako masyadong malito. Kasi pag nilagay ko naman sa Cartesian coordinate, I let X, parang XY, papalitan ko lang din naman ng pangalan. Yan. Objective function, ayan, maximize Z for X plus 5t. Check natin. Dito siya, di ba? 4t plus 5e. We have 4 and 5. Nagets? Ang X natin ay torte and then Y ay apple pie. Nagets? Okay. And then, yung constraints. 2x plus 3y 60. Bakit ko ginawa siyang 60 minutes? Instead na 1 hour. Correct. Minutes kasi yung 2 at saka 3. Di ba hindi natin pwedeng pag-adin yung inches plus centimeter? Di ba? Kailangan may kino-convert na isa. So, ganun din dito. Kung ito ay minutes, sorry. Ayan, kung ito ay nasa minutes, kailangan ito minutes din. Kung ito ay nasa units, kailangan yung kabila units din. Ito, points, di ba? Ito, points din. Ano yung Z? Points din. Itong T, units. Itong U, units din. Okay? So, as yung A natin, magkakapareho dapat ang units. Okay? Okay, good. And then, yun nga, na negativity constraints, yun yung tawag sa mga physical laws na implied. Okay? Ngayon, ayan, yung sagot kanina ni Sir Bravo, 30 minutes, 6 and 6. Feasible ba siya? Yes po, feasible. Kasi wala namang na-violate na constraints. Ito, 30. Diba? Ito ay 54 points. Okay. Greater than 0 ba siya? Yes, greater than 0. Ngayon, yung iba, I'll be picking someone dito. Sir Javier. Balikan lang natin ito. Sir Javier, pakinig po ako. Sir Efren Javier. Okay. Kita po yung screen ko. Okay. Sir, pwede si Sir Bravo kanina nagbigay ng answer. Torta is equal to 6, apple pie is equal to 6. Kayo po, kung tatansahin lang natin to, ano po yung inyong number, ilan po yung number of torte at saka number of apple pie na kailangan kainin ni Max para manalo dun sa contest? $10 at saka 15? Sorry? 10 at 15? 50? 1.5. 1.5. Okay. Ito ay torte. And then ito ay apple pie. Okay, okay. Okay, so ito ay apple pie. At saka ito ay torte. Okay? Ngayon, check natin. Unahin natin yung constraints. Substitute natin dito. So, 2 times 15 plus 3 times 10. Dapat daw siya ay less than or equal to 60. 2 plus 15, 30 plus 30. So, 60, di ba? So, tama siya. And then, in terms of points, so, satisfied naman yung constraints natin, 60 at saka 60, both sides. 60 ay less than or equal to 60. Agree? Then, ito rin, check at saka check. Ngayon, in terms of points naman, I have 4
times 15 plus 5 times 10. So, result niya ay, okay, Z. Ilagay ko na lang Z. Okay, so anong result niya? Sorry, mahina tayo sa math. 1260? 60 plus 50. Okay, yan, good. Salamat po. Yep, so we have 110. Salamat po. 110. Kumpara natin kay Sir JM kanina, Sir Michael, mas mataas. Di ba? Mas mataas kasi sa 54 points. Ibig sabihin, yung pre-provide ni Sir Javier ay mas it's feasible and possibly optimal. Feasible and optimal. Itong answer ni Sir kanina is only feasible. Ibig sabihin, pwede naman yung mix na to. Pero hindi pa siya optimal. Siyempre, may process tayong gagawin dito on how to solve it. Pero for the meantime, hindi muna tayo papasok agad sa step na yun kasi mas maganda yung alam natin yung ginagawa. Okay, hindi lang basta focus tayo dun sa final answer. Okay? Okay po. So, yung iba po, Sir Dion Gonzalez. Yep. Ilan po? Okay, given same case, ano po yung tansya yung answer? Tig 12. Okay, check natin dito. Okay lang dito ko sa side ilalagay ha. So, sige, dito na lang. Okay, dito. Paano ba? Sige, dito. So, in terms of time muna, 2 times 12 plus 3 times 12. Dapat daw siya ay less than or equal to 60. Ngayon, 2 times 12, 24 plus 36. So, ano yan? 60. So, check. Ano? So, satisfied. Satisfied din to. Satisfied din yung other constraint. Punta tayo dito. So, Mach Z, ilagay ko lang 4 times 12. Sorry ha, hindi. Medyo kagulo yung ating solution. 5 times 12. Mach Z natin, 4 times 12. 48 plus 60. 48 plus 60. 108 lang. So, mas panalo pa rin to. Nagets? So, ang solution ni Sir na to is feasible naman. Feasible, not optimal. Hindi pa siya yung best, pero feasible naman. Pwedeng gawin ni Max, pero hindi pa yun yung best option. So, for the meantime, I think ito yung best option natin. Ano? Pero syempre, may approach para dyan. Sa sunod na lang yung approach. Naintindihan yung problema na to? Naintindihan yung ginagawa natin? Okay? Okay, good. Sige. Okay. So, proceed tayo dito. So, ayan. Ito daw pala yung optimal solution. 30 and 0. Ibig sabihin, 30 lang na torte. So, let's try. Wala namang masama, di ba? So, okay lang na saan ko ilalagay? Okay lang erasing ko to. Tandaan na lang natin 110. Or, ilagay ko dito, 110 points. Then, erase ko na lang to. Okay, so, sabi dun sa ating optimal daw, 30 and 0. So, ilagay ko dito, 30. Then 0. So, 2 times 30, 60. So, swak. Swak dito. Tama? Nagets po?
So, ilagay natin dito ha. 30 and 0, 30. And then, ito yung apple pie. Yan, kayo na lang mag-check yan. And then, 4 times 30. 5 times 0. 120. Tama ba? Which is better kaysa dito. So, ito pala yung optimal solution. Hindi pa pala yung 110. Nagets? Ang torte ba greater than equal to 0? Ito ba greater than equal to 0? Yes. Ang apple pie ba greater than or equal to 0? Yes, 0. Greater than equal 0. So, kung ikaw si Max, kailangan palang kumain ka na lang ng 30 na torte. Then, mataas pa yung chance mong manalo. Nagets? Nagets? So, ang ginawa natin ngayon, trial and error. Tama ba? Sa sunod tayo gagawa. Sa sunod natin to solvein. Okay? Pero maalam na mag-visualize, maalam mag-check. Okay. So, proceed tayo sa next. So, ayan, may mga online graphers nga na makakatulong sa atin para makapag check nung graph natin. Pero guys, kailangan alam nyo pa rin na kung paano mag-visualize. So, bibigay ko sa inyo ang link. Ayan yung link. Dalawang links yan na pwede nyo gamitin in constructing or graphing. Okay? Ngayon, yun, we have the decision variables. Sana malinaw kung ano sila, constraints. So, as objective function. Ngayon, let's check how you understood the lesson so far. So, let's say given I have to maximize x1. And then we have subject to 3x1 plus 4x sub 2 greater than equal to 7. X sub 1 minus 2x sub 5 is equal to 7. X sub 1 greater than 0. X sub 2 greater than 0. So, ito daw pong A na yan. This equation A is alin daw po sa mga sumusunod. So, I'll be calling Sir Ruela. Hello, Sir Ruela. Yep. So, equation A is referred to which of the following? Ito daw yung A natin. Alin daw dyan? Yep. Yung equation A natin. Again, we have your maximize, a certain value, a certain decision variable. Bakit po equality constraint number 2? Bakit mo nasabi na it is an equality constraint? Okay, hindi pwede yung hula lang. Bakit po? So once again, I'll go back here. Okay, so ayan nga po, meron tayong decision variables or siguro sa paradigm. Babalikan natin yung optimization paradigm. We have decision variables, x, y, a, b, c, d, e, f, g. Ayan, objective function, ano yung gusto mong i-maximize, ano yung goal mo. Okay, ano yung gusto mo mangyari. That's the objective function. Malinaw? We have constraints, ano yung mga restrictions, ano yung pumipigil sa'yo para ito yung maging decision mo. And then constraints ay meron tayong business rules, physical rules. Ayan. So I'll go back here. Sir Ruela. So that A is referred to which of the following?
Ito daw po, maximize x1. Maximize x1. Itong expression na yan. Non-negativity. Bakit po non-negativity constraint siya? Okay, sige. I think it requires some time pa. Okay, so once again, ito yung optimization paradigm natin. So we have, kita po, Sir Sorella? So we have the decision variables. Ayan, ano yung mga products? Ano yung let x, let y mo? Ano yung representation nun? So those are the decision variables. Okay? Then we have objective function of the decision variables. Ito yung, ano ba yung gusto mo mangyari? Ano ba yung goal mo? Ano ba ang kailangan mong i-optimize? May it be the cost, may it be the number of hours, tuition, ayan, profit. Ano ba yung goal mo? That's the objective function. Okay? Then constraints, yun nga, ano yung mga restrictions, makakapigil. It can be equality, inequality, in terms of example. Ayan. This is your objective function. These are the constraints mo. Ayan, ito yung sign ng inequality. Then, ayan, ito yung mga constraints. Itong area na to. Okay? Ito. Tsaka iyan. Okay. So, going back, sir. That maximize x1 is referred to. Bakit objective function? Hindi kagaya sa nakalagay. Bakit objective function? Okay, correct. Kasi yun yung gusto mong mangyari, i-optimize. Okay, good. Then B, Sir Gabriel. Eric. Yes po, good afternoon po. So, B naman po tayo. This function is referred to as, which of the following? Inequality. Ito po. Number 4. Bakit po? Yes, may inequality sign tayo and subject to itong ibig sabihin yan, constraints. Okay, so sila yung mga limitations, kumbaga. So, salamat, Sir Gabriel. And then we have, sino pa ba to? Sir Edsel. This one, C. Ano naman pong tawag dyan, Sir Edsel? Sir Edsel de Torres? Sir Edsel, pakinig po ba? Sir Edsel, hello? Okay, nawala. Okay, Ma'am Jelen? Ma'am Jelen Sayas? Hello? Okay. Yes. Good afternoon po. Number 2, bakit? Kasi equal sign. And then, constraint siya. Okay, good. So, salamat ma'am. And then, we have D. Miss Hyacinth. Number 1. Kasi,
So, ibig sabihin kasi na greater than equal to 0, ito yung mga implicit or implied na constraints, mga physical laws na dapat daw positive number siya kasi greater than equal to 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 onwards. Malinaw? So, that is a non-negativity constraint. So, salamat po. Okay. Ngayon, since wala pa tayo sa goal natin na formulation, So, let's have a look at another sample. Meron daw isang company na ang pangalan niya ay David's Tool Corporation. And then, meron silang motto na sinabi nila, we may be no Goliath, but they are thinking big. Bakit kaya ganyan? Kasi ang kanilang pinoproduce ay mga armas na gagamitin against Goliath. So, like for example, sorry, hindi kita. Like for example, ayan, slingshots. Ito, slingshots. And we have stone shields. So, yan yung pinoproduce nilang product. So, dalawa lang yung product nilang pinoproduce. Okay? And then, nagtanong tayo sa kanila. Siyempre, yung raw materials na ginagamit dito sa slingshot kits at saka sa stone shields ay kinukolekta nila. And dahil nga madali lang kolektahin yung mga materials nito para sa slingshots, it took them 2 hours. While yung stone shields na nangangailangan ng mas maraming material, so that requires them 3 hours. Malinaw? Ngayon, yung number of tao na nilagay nila for this activity, stone gathering time, ay kailangan daw hanggang 100 hours lang. Ibig sabihin, hindi pwedeng mag-exceed sa 100 hours. Malinaw? And then, syempre, after nilang makolekta yung mga raw materials na yun, ipaprocess yun, i-smoothen, and then it requires 1 hour para dito sa slingshot kits para ma-smoothen yung stone, and then 2 hours naman para dun sa shield kasi nga malaki yung shield as compared sa slingshots. And then, they only have 60 hours kada linggo para mag-undergo ng process na to. Sabihin nating apat na tao kada linggo or 60 hours. Yun lang yung kailangang i-google to complete the process, stone smoothing. And then, syempre, i-deliver nila yung mga finished products, stone kits, or stone shields at saka slingshot kits sa mga customers nila and pareho silang 1 hour. Dapat daw hanggang 50 hours lamang yung delivery time. Ngayon, may demand sila. At the most, kataasan, ang demand nila ay hanggang 40 lamang. And then yung stone shields ay hanggang 30 stone shields kada linggo. Yun lang yung demand na nakukuha nila. And then in terms of profit, kada slingshot, nabebenta yun 3 shekels or sabihin natin 3 pesos. And then 5 pesos yung kita dun sa ating stone shields. Naintindihan yung table, guys? Naintindihan po ba yung table? Okay, clear naman? Sige. Ngayon, syempre, formulate natin siya into a linear programming problem. So, let us go dito sa Jamboard and I need some help again. So, ayan. So, meron na tayong nilagay na letter dito for the decision variables. Okay, so we have letter K para sa kits. And then S para dito sa shields. Okay lang bang ganyan yung gamitin natin? Okay lang So, proceed tayo sa next. So, kailangan step by step tayo dito. Next natin. Ano yung gusto mong i-maximize? Ano yung profit, di ba? Profit daw, i-maximize yung profit. Ngayon, ano po yung profit natin? Ano yung equation ng profit? Anyone?
Yes. Yes, S po, are. S. Okay, so nakuha siya dito, ano? Okay, so ayun siya. Okay. Ito, pwede namang ilagay rin natin in simple term. Max day, kagaya na sinabi mo, 3K plus 5S. Okay? Okay lang yan. Pareha lang din naman yan eh. Ito para lang mapaikli natin yung profit. Parang representation lang din. Ngayon, constraints naman. Ayan o, si subject 2. So, ilagay ko subject 2, stone gathering. So, anyone? Constraints for stone gathering dito. Sorry, sino po to? Hindi ko makita. Sir Gian. Stone gathering. 2. 2 ano po? S? Sure pong S? Okay, ayun o. Kids, di ba? Parang papagano lang tayo. Ano? 2K plus 3S. Tapos resources. Ibig sabihin, hanggang dyan lang available. Ibig sabihin, uh, parang term A, at least or at most. Sorry. At most. Ito na yung highest. Kasi yan, or ito na yung availability. So, anong sign? So, I have here 100. Sign na lang. So, we have R's. Sorry? Yeah. Equal. Ibig sabihin, kailangan talaga sakto 100. Less than. Ibig sabihin, pwede akong maka 99, 98, 89, so on so forth. Ano? Nagets? Okay, erase ko to ha. Okay, sir, pa-continue. Smoothening. Apo, ito naman po. Smoothening. So, check muna natin na. R's. Pwedeng K na lang. Ano? Plus 2S. Availability. Correct. Less than 60. Good. Delivery. Ito po ulit. R's. Ibig sabihin, pwede siyang 20 hours lang. Ano? Okay. Then demand. Ito po, ibig sabihin ay at most. Sorry. Yep, at most. At most. Ibig sabihin, ito na yung pinakamataas na pwede nilang makuha na demand. So, slingshot. So, 40. So, K. Ang K dapat ay ito si 40. Kasi ang K mo ay number, di ba? Yung number to, yung demand. K equal 40, pero at most, ibig sabihin, hindi necessarily no 40. Greater than, ibig sabihin, 41, 42, 43. At most, kataasan. Again, pinakamataas ay 40. Pag equal lang, o di dapat 40 talaga.
Pag greater than equal, pwede ang 41, 42, 43. Pero ito, at most, ibig sabihin, pinakamataas na dapat yung 40. So, dapat dyan, less than equal din. Ibig sabihin, pwede yung K mo ay maging 39 lang, 38, at hindi siya eksakto talaga na 40. Malinaw? Hindi, okay lang. And then, we have S to 30. Okay. So, clear tayo dito. Check natin. Nagamit natin to. Nagamit natin to. Nagamit natin to. Nagamit natin to. Dito din. Kung mapansin nyo, wala yun, no? Walang katapat yung resources dito. Ibig sabihin, hindi siya pagpaplasin. Di ba? And then ito, nagamit na natin. So, lahat, nagamit na. So, yan. So, for step 1, step 2, and then step 3. Questions? Yeah, non-negative. Maganda yun. Kasi nga, may kulang dito. Ano yun non-negative, ma'am? Dito. Hindi. Magse-separate pa yan ang isa. So, pwede yang ilagay dito, greater than or equal sa 0, and S greater than equal to 0. Ibig sabihin, hindi siya dapat na negative number. Yung ating number na ipuproduce na kits at saka stones. Diba? So, ilalagay siya dyan. Again, implied siya. Okay? Okay, good. Another question? Question pa po? Wala na? Okay. Next. Parang tapos na natin to. Okay. So, tingnan natin kung tama yung ating sagot. So, we have step 1, step 2, and then, ayan. Okay na tayo. Ngayon, guys, yung ating binigay na problem na yun, 2 products lang. Malinaw? What if we're talking of more than 2 products? Diba, hindi naman talaga, kung ikaw ay isang manufacturer, hindi lang 2 yung iyong ipoproduce. Hindi lang 2 models. Or 2 klaseng products. Tama? Kailangan, syempre, ma-maximize natin yung mga machines na gagamitin, yung ating raw materials. So, kailangan makapagbigay tayo, makapag-offer tayo ng mas maraming products. Ngayon, let's say, 10,000 products ang kailangan mo na i-produce. Paano mo siya maiilagay sa isang equation na kagaya nito? Ayan, sa equation na kagaya nito, halimbawa. Ano yun? Parang mangyari. Halimbawa, A plus B plus C plus D plus E plus F plus G, so on so forth. Ganun ba? Kaso 10K nga. Ang ating letters hanggang 26 lang. Paano natin siya may present? Yeah, sir, pwede po yung x1 plus x2 plus x3, di ba? Plus hanggang x of 1,000, of 10,000. Di ba pwede to? Tama? Yep. Or, pwede natin siyang mailagay in this algebraic version na kagaya nito. Ayan, ito, halimbawa may profit ka. Unit profit times x, para siyang ilalagay mo lang siya as 1x sub 1 plus 2x sub 2 plus 2x sub 3 plus 2x sub 4 plus x sub 5. Parang ganun yung equation na to. Okay? So as, ganun din yung constraints natin. Ilalagay mo lang din sa equation na yan pag marami. Ngayon, ito ay mas magandang ilagay siya sa Excel kesa, di ba, pwede naman doon magsamparada ka na lang. Ano? Mas madali pa rather than isusulat mo siya na kagaya ng ginagawa natin ngayon. Okay, so, ayan, basta ito yung representation. Huwag magugulat kung may mga problems na kagaya nito. Okay.
So, ayan daw, ang linear functions, linear program ay ganito yung characteristics. X sub 1, X sub 2, X sub 3, walang squared. Kung mapapansin nyo, line, nakapag-form siya ng line. Ayan, kagaya nito. Ito ang example. And then ito din. Okay? Ngayon, ito, kung mapapansin nyo, lagi tayong may greater than equal, less than equal, or pwede equal lang. Kasi dito, hindi inaalaw yung strict inequality na kagaya nito, x greater than 0. Ngayon, i-map nga natin. Anong magiging itsura? So, ganyan yung, pansinin nyo yung difference nito. Okay, x greater than 6. Ito, greater than 6. Ngayon, pag greater than equal yung ginawa ko, ano nangyari? Anong diferensya? Nakita po ba? Sige, i-zoom ko lang ng konti pa para mas makita nyo. Okay, so ito yung greater than or equal to 6. And then ito, yung greater than 6 lang. Ano po ang napansin yung difference? Yung line, naging dotted, ano? Naging dotted pag strict na inequality. Which is hindi maganda kasi kailangan sa linear programming kasama yung portion ng line na yan. At hindi lang yung shaded. Kasama yung line na yan dun sa possible solutions. Okay? Okay. So, ayan yung example niya. Ito, not a linear program. Bakit? Ayan, must have linear objectives and linear inequalities and inequalities to be considered a linear problem. Ito kasi, yung absolute value of x sub 1 ay greater than equal to 0. Ito yung naka-influence. Kailangan x sub 1 greater than 0 lang. Greater than equal to 0. Also, this one ay not a linear program. Bakit? Kasi x squared na siya. May curve na kumbaga. Okay? So, ano yung mga non-linear? Ang non-linear, ito kagaya xy. Pinag-multiply mo na. Hindi siya naka-line. Hindi siya ipepresent as a line. Anong itsura nun? Puntahan natin dito. xy is equal to 6. Kita nyo yun? Line ba yan? Yung blue? Line ba yan? Hindi. Hindi na tama. So, non-linear na yan. So, as ilagay natin x squared. Sana pwede yung x squared. The x. Paano ko ilalagay x squared? Ayun. Ayan, yung kulay green. Hindi rin siya line. Nagets? So, non-linear. Ibang usapan na yung ating gagawin dyan. Also, question about non-linear. Wala po. Next, integer programming. Ano yung integer number? Ano ba yung integer as a number? And then what makes it different to a linear programming? A linear problem. Ayun, may nakalagay. Instead na greater than equal to 0, nakalagay dito are all integers. Ano ibig sabihin nun? Ano ba yung integers? Sorry, may decimal. Okay, search natin. Saan ba? Ito. I'll type in integer. Integers. Kita? Ayan. Colloquial term written without a fractional component. Ibig sabihin, saktong number. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So on so forth. Sakto. Kasi, guys, ito kasing ating linear, pwede siyang may decimal, may fractional form. Halimbawa, 1.5, 1.333, 1.48, 1 point ganyan, or 10 point ganyan. Okay? Pag integer, saktong number.
Ayan. And then meron siyang constraint dito are all integers. Nakuha yung difference? Yes? Nakuha yung difference? Hold on na, hold on. Okay, sorry, na-charge lang. Okay, so ayan. Ngayon, syempre, hindi pa natin goal yung integer programming pero napakadali na nito. Kapareho lang din ang approach ng linear. Uutakan na lang natin. Okay, next. Ngayon, sa operations research, sabi ko nga sa inyo, napakaraming programs na pwedeng gamitin in solving the problem. Actually, hindi nyo, kung dadalhin natin to sa work, hindi kayo magsosolve mano-mano. That's the reality. Pero syempre, i-discuss ko pa rin part ng curriculum ng CHED at saka kahit nasa ang schools, i-discuss yung manual approach. Okay? Hindi lang pwedeng direct answer na tayo. Okay, so may mga programs na ginagamit gaya ng Arena, Ciplex, GAMS, and many others. Kaso, sa situation natin, hindi tayo gagamit ng commercial softwares kasi nga may bayad. Ang ating gagamitin ay yung MS applications, Excel, Solver. Ngayon, nakapag-try tayo last time mag-Solver, tama? Or hopefully yung iba nakapag-try mag-Solver. Ano ba ang ginagawa natin dito sa Excel in particular? Bukod dun sa Solver. So, ayan. Ito yung Excel. Okay? Shopping list. Pwede natin gawin. And then, ito yung pinaka-commonly used na tool na kailangan alam nyo. Di ba, dun sa in-applyan ng trabaho, job requirement ay kailangan maalam ang Excel. Tama po ba? Dun sa PNG. Okay. That's why tinetrain na kayo ngayon pa lang habang bata pa yung kung paano gamitin itong Excel. And then para later on, expert na kayo. Okay. Ngayon, ayan, ginagamit ang Excel for budgeting, for distancing matrix, production plans, inventory, as in lahat ng files. Excel. Example. Gusto niyo makita yung example? Yeah, sure. Okay, so I'll go sa aking Outlook, sa mga emails na nare-receive ko, and then sa lahat ng mga may attachments dito, check natin kung ano yung mga nare-receive kong email. Ito, halimbawa. Excel file. Diba? For supply chain, Excel file. Nakikita nyo ba yung screen ko? Ayan, Excel file. Excel file. Okay? Lahat Excel. More. Check pa natin tong ito, forecasting. Sa forecast, Excel din yung gamit. Let's see kung anong laman yan. Ayan, Excel. Nagets? Di ba halos sabi ko nga sa inyo, pinakagamit na tool, Excel. Ayan. Forecasting to, for budgeting namin. So, I'm hoping na bibigyan niyo siya ng oras yung pag-Excel. Okay? Ano pa yung pwede nating magamit dito sa Excel? So, okay na yan. Ayan, for gaming, tuturuan ko kayo dito paano gawin to. Ayan, pwede kayong maglaro din dito, mag-create ng game sa Excel. Kagaya nito, Tetris, halimbawa, pwede yan. Ito din, pwede rin, Excel to. Hey guys, flight simulator, drawings, pwede rin kayo mag-drawing dito sa Excel. Hindi po yan image mula sa net, then pinaste mo na sa Excel. Ito po ay drawing mismo sa Excel.
Ayan. Now, dito sa throughout the course, hindi lang tayo mag-focus sa solver. Gusto ko rin ma-enhance yung knowledge nyo about the VBA, Visual Basic, para makapag-create nga tayo ng mga ganyan, mga macros, so on and so forth. Okay? So that is a sub-objective natin. So questions so far? Questions? Wala naman. Okay. Now, for the second part, punta na tayo sa dito. Okay. So, nasimulan natin tong formulation ng linear problem kanina. Remember yung David Gulayat natin at saka yung pi. Tama. And we'll try to formulate more problems. Okay? So, ito. Ito yung some samples pero skip na natin. Skip na rin natin to modeling. You know what modeling is, why is it important. Ngayon, sabi ko nga lagi, start with a simple model. May your model be a drawing or a table para mas madali siyang maintindihan before we translate it to a linear programming problem or before we formulate it. Yun. Siguro hindi nyo to napanood dati. So that 2004, there was a documentary na pinangalan ng Super Size Me. You may also access the documentary dun sa ating UBN. Hold on. I think this one. Yeah, pa-access na lang din po. Ito, just click this link para familiar kayo ano yung sinasabi kong case nito ng sa McDonald's. Ngayon, ayan, may isang tao silang ginawang parang testingan, guinea pig. And then, he had to undergo 30-day diet challenge na ang kakainin niya lang ay McDonald's na pagkain. Okay? And then, ito yung rules niya. Kailangan daw makakain siya everything dun sa lahat ng menu ng McDonald's at least once. Eat no food outside of McDonald's. So, as in, lahat talaga McDo foods. And then, at the same time, isu-supersize yung meal niya of whatever offered, but only when offered. So, ibig sabihin, halimbawa, regular fries, large fries, isu-supersize pa yung large fries na yun. Yung drinks dito, isu-supersize din. Malinaw? And then, as a result, he has average 5,000 calories a day. Dito sa Pilipinas, unlike sa US, hindi tayo masyadong concerned sa calories, di ba? Yung mga options nga natin, pag namimili tayo sa McDonald's or Jollibee, walang nakalagay na calorie content. Tama po ba? Parang nakalagay lang, presyo, pangalan, presyo, picture. Okay. Pero nung kami nasa US, mas binibigyan nilang priority yung mga nutrition content. Like for example, nito nga, calories. Na hindi ko rin naman naiintindihan. Ayan. Pero, ayan. Ganun sa US, even sa Mexico. Ganun din. Ngayon, as a result, he gained 24.5 pounds. He suffered several diseases. And nagkaroon na rin siya ng heart palpitations. Ayan. But the good thing, nominated siya sa Oscars and box office siya, yung documentary na yun. But at the same time, ayun nga, maraming criticism na na-receive yung documentary na yun. Ngayon, why am I telling this? Kasi, gagawa tayo nito. Ngayon, what would be a good diet at McDonald's? So, suppose that we wanted to design a good 1-week diet at McDonald's. Ibig sabihin, yun, kukuha tayo ng pagkain sa McDonald's. Hold on. Check natin to. Okay, hindi ko na. Ayan. So, ano yung mga kailangan mong data
ano yung mga kailangang pagkain, decision variables, anong objective mo, ano yung mga constraints na meron. And just to make things simple, so i-quantify natin siya. You want to minimize the cost of a meal. Di ba kada pagkain sa McDonald's may presyo? Siyempre. Including, siyempre, yung drink din, beverage. May presyo siya. Pwede ka naman pumili ng drink lang, di ba? And then may presyo na yon. And then there are only few choices to choose from. And then fat content must be 600 and 900 calories, less than 50% daily sodium, so, and many others. Yun, pwede rin daw ang fractional meals. Ibig sabihin, hindi siya integer. Hindi siya 1, 2, 3, 4, 1 pieces, 2 pieces, pwedeng 1.5. Okay? Now, so we're provided with this data. Ayan, let's say for example, hamburger, 250. Calories, 770 yung Big Mac, Mac Chicken, 360, and then many others. So, as yung cost nila in dollars. And then, nakalagay din dito yung limit. Like, for example, 2,300 milligrams per day ang sodium limit. So, ito yung sodium limit. Di ba kalimitan? Ang ginagawa lang natin dito, hold on. Kailangan ko makapunta sa pen. Okay. Di ba ang ginagawa natin dito? Sorry, hindi gumana. Okay. Okay, hindi siya gumana. Nevertheless, ang ginagawa lang natin dito, parang 250H plus 7750B plus 360M plus 190C plus 230F. Di ba? Parang gano'n, kagaya kanina dun sa slingshots and shields. Parang gano'n na din. And then, ito yung ating cost. Pagpa-plus-plusin natin. Ngayon, ito yung kanyang linear programming problem. Hindi natin bibigyan mo na ito ng attention na kasi I'll be asking you for a different problem. So, ito siya. You have to minimize the cost. And then, R for the price, C for the chicken, M for the Mac chicken, B for the burger, and H for the hamburger, and B for the Big Mac. Okay? So, yan. Ginawa lang din nila yan. And then, they come up with an optimal solution. As you can see here, 1.13 hamburger, but again is Big Mac is 0.41 and that costs them 2.37. Pero sa ating integer programming, LP means linear programming, IP means integer programming, saktuhan naman, 1 and 2. But then, it will give us a higher cost. Kasi nga, sinakto natin as an integer, yung mga values na yun. So, syempre, nagkaroon ng adjustment sa cost. Okay? Now, sabi ko nga sa inyo dito sa ating subject, the struggle really is not on how to solve the problem, but how to collect the data. Okay? Now, I'll be asking you, as part of the task nyo, you have to create your own meal. You have to collect data. What I mean is, puntahan nyo po to. So again, you just need to watch previous mga videos na yan. Ito po. Kita yung screen ko? So, sa Ubinian po, Ubinian natin, ayan. You have an exercise here how to do data collection. Now, you have to collect data regarding calories, protein, price of an item, total sugar, trans fat for these items. You have to pick 5 different McDonald's burger. Ano yung mga McDonald's burger natin? Dahil wala akong alam dito. Ito, Big Mac, quarter pound, with cheese, McDouble, bacon, cheeseburger, hamburger. Ayan. Nakuha? Again, guys, the challenge here is how will you collect data? Ayan, more than anything else. And then, ayan. For sizes of price, we have small, medium, large, and ano yung isa pa? I'm not sure ano yung isa pa dito. Sorry?
BFF? Yeah, pwede BFF, pero tingnan ko lang dito. Yun yung hindi ko sigurado eh. Dito kasi sa kids. Yeah, pero sabi nyo nga, dito sa Pilipinas may BFF price tayo. So, pwede nyo gamitin. At wala yata tayong kids. Regular, medium, large, and then BFF. Ayun, pwede nyo gamitin yan. And then, ayan, 5 regular size beverages ito. Iba yung Coke, pwede yung beverage that includes, check natin, yung juice, ano ba tawag dun? Yeah, yun. Yes. Yep. Yep, including ito. Yes, pineapple juice including shake. So, ibig sabihin, ayan, meron naman dito na konting, ito halimbawa, Minute Maid. Yan, included na yan. And then, 5 breakfast meals. Itong breakfast meals dito sa Pilipinas ay hindi ko sigurado din. Pero, yun, yung mga ganun, pwedeng magamit, mga hotcake. Pero dito, ang available ay ito, mga bacon, egg, cheese biscuit, McMuffin. Nakakagutom. Ayan, hotcakes. Okay? So, yun yung mga kukolektahin nyo. So, again, I'll go back here. Calories. Sir, saan po namin makukuha yung calories, protein, price, total sugar, trans fat? Ito pong i-highlight kong 4. Sorry. Control. Hindi. Calories, protein, total sugar, trans fat ay pwedeng ma-search dito. Halimbawa, hot cake. So, yung hot cake na to, mano-mano to guys. So, kailangan po individual. Hindi pwedeng paggawa ng isa, kakopy nyo na lang. Kasi hindi kayo matututo. Promise. Ayan. 590 calories na pwede kayong magtanong sa mismong McDo. Ilang calories yan? Kung allowed kayo. And then we have total sugar. We have protein. Ano pa ba yung nandun? Trans fat, 0. Okay? So, yan yung makakolektahin yung data. I-isa-isa nyo yan at ilalagay nyo dito. Halimbawa, ano yun? Hot cake. So, I'll go calorie 590. Yan. Fill up nyo lang. Protein, 9. Siyempre, ito, lagyan natin ng unit. Calorie. Protein ay in grams. Nagigets? And then, price. Magkano ang price? Ang hot cake lang natin. Any idea? 30 pesos? Magkano po ang hot cake? 50? 60? Sige, ilagay natin. 50. Ganun ka mahal? Okay. Siyempre, ito ay in pesos. Mas malala kasi yung malinaw yung unit. And then, total sugar. So, search ko dito, sugar. Asan si sugar? Ito, 45 grams. So, ito, lalagyan ko ng grams. Then, 45. And then, trans fat niya, 0 gram. So, ayan. In grams din. And then, ilagay ko lang siya 0. Okay? So, syempre, 24 items yung inyo i-fill up na yan. So, fill up niya po ito lahat. Like for example. So, ayan. Questions dito? Bakit 24 items? Ito po, 5 plus, sorry, 19 lang pala. Yeah, 19 items lang. Okay? Questions po? Questions? Okay. So, good question. So, ito po, pwede sa Excel. Kaso, hindi niyo po ito attach yung Excel. Ito, ikakopy niyo lang. And then, yun na po yung mismong ipipaste nyo dito sa screen or saan yung sa LMS nyo mismo. Diba? Hindi ko sure kung ano yung itsura ng inyong ganito. Pero, halimbawa, yan. Ipipaste ko lang na ganyan. Ayan. Okay?
Yes, kaya. Kaya po. Yeah. Yung normal na pagsasubmit. Di ba, may Excel naman sa phone? Kayang-kaya. Dati pag-search naman eh. So, talagang babalik ka lang ng screen. Okay? Questions? So again, basic pa lang tayo ng data collection. Napakahalaga nito throughout the course. Okay? Okay. Now, going back here. Another example, scheduling for postal workers. We have this model. Let's say ito. So each postal worker works for 5 consecutive days. Halimbawa, makdo ulit tayo. Yung mga crew doon, kailangan daw magtrabaho ng 5 consecutive days. Let's say Monday to Friday, Tuesday to Saturday. Malinaw? Wednesday to Sunday, Thursday to Monday. Sorry, Thursday to so on so forth. Basta ganun. Basta 5 days na sunod-sunod. And then followed by 2 days off. And that is repeated weekly. So parang ganun yung schedule ng mga empleyado, ng mga crew. So and then ito yung demand for Monday. Kailangan daw ng 17 na tao, 13 na tao sa Tuesday, 15 lang sa Wednesday, 19 lang sa Thursday, 14 so on so forth. Okay? Your goal here is to minimize the number of workers. For the time being, we will permit fractional workers. Di ba imposible yung fractional workers na whereas ang magiging result ay 3.4. Di ba? Hindi pwede yung ganun. But for the meantime, ipe-permit muna natin yung fractional worker. Hindi muna tayo mag-integer. Okay. Question dito? I think this is also available sa ating ito. Ngayon, what is, so balik lang tayo dito sa Jamboard. What is our objective now? Once again, balikan natin to. Minimize the number of workers. I-paste ko lang siya dito. And then, adjust ko to. Ito, gawin kong constraints. Okay. So, ayan yung problema natin. You have to minimize the workers, the number of workers. Ngayon, anong objective natin? Pero syempre, before tayo magpunta sa objective, kailangan ma-identify muna natin yung decision variables, di ba? So, para kasi ganito yun eh. Yung schedule niya. Punta lang ako Excel. Meron ditong set ng tao. Ilagay ko Monday. Sana gumana. Ayan. Monday. Sige, sagad natin man. Hindi. Masaka yan. Okay. So, sa Monday, may isang set dito na 5 days. Ito yung schedule nila. Malinaw? Then, schedule ng another worker sa ito. Another worker sa ito. Nagigets? May parang overlapping ng schedule. And then, schedule ng isa ay ayan. Nagigets? Another schedule. Ito hanggang dun. Sorry. Kasama to. Kasi 5 days, diba? Na sunod-sunod. And then, ito hanggang dun. Sana nakukuha? Then, ito hanggang dun. And then, sabihin natin ito. Diba? 5 days consecutive work and then 2 days off. 5 days consecutive work, 2 days off. Sunday and then yung sunod na Monday. Nagets? Ngayon, so yan yung schedule natin. The question is, ilan po yung ating nandito sa schedule na to? Ilan yung nasa schedule na to? Ilan yung schedule na to? Ilan yung nasa schedule na to? Pangalanan natin siya as X1, X7. Ito, X1. Itong schedule na to, X2.
schedule na to X3. Yung mga tao na may schedule na to X4. Malinaw? Questions po dito before we proceed? Questions? Nakuha. Halimbawa, ang X1, ang may shift na ganito ay 10 tao. Ito, 10 tao din. So, pwede kong ilagay dito, 10 tao sila. Okay. Halimbawa lang po ito ha. Sige, ilagay natin dito. And then, ito 12, ito 13, ito 14, ito 15, ito 12, ito 10. Halimbawa lang. Sa ating shift na yan, na Monday to Friday, 10 tao. Tuesday to Saturday, 12 na tao, 12 na crew. Then, yung may schedule ng ganito, Wednesday to Sunday ay 13 na tao. Malinaw? Ngayon, so ilagay ko lang yung 10, 10, 10, and then dito, ilagay ko 12. 12, 12, 12. Ilagay ko dito ay 13. Ayan. Parang ito, representation ng ilang tao yung nandun kada araw. And then, we have 14 dito. And then, ito 15. 15. 15. And then, ito ay 12. And then, ito 10. Halimbawa lang. Ayan. Okay? So, ibig sabihin, sa Monday, ilan yung tao? Ganyan kadami. Okay? Ngayon, balikan natin to. So, pwede natin mailagay muna yung ating objective function or objective function. Ilagay natin na so, 10. Okay, pwede akong okay lang ilagay ko yung x1. Ito yung will start on Monday. And then x2. We have x3, x4, x5, x6, and x7. So, ito Sunday yung start. Ito Saturday. Ito Friday. Ito Thursday. Okay lang na ganyan na lang for the meantime. And then ito Wednesday yung start. And then ito Tuesday. Ngayon, objective function, once again, is to minimize the number of workers. So, paano natin siya ilalagay? So, I'll go for minimize z or minimize number of workers is equal to x1 plus x2 plus x3 plus x4 plus x5 x6 x7. Nagets? Kumbaga, yung total ay kailangan ko i-minimize. Ano yung initial total nito? 86. Diba? So, 86 na crew. Iba yung kailangan ko. Siyempre, i-minimize ko pa yan. Ngayon, for the constraints. Paano yung constraints natin dito? 17 daw dapat. So, ilagay natin 17. 13. I have 15. 9. Sorry. Medyo maguguluhan tayo pag nilagay natin ito lahat. So, we'll start dito sa 17. Okay. Ngayon, sa Monday. Puntahan natin yung Monday. Sino-sino po yung nasa Monday dito? Sino-sino yung nasa Monday? Si X1, X4, X5, X6, X7. Tama? So, pwede kong ilagay dito X1 plus X4 or depende yan sa inyo kung paano nyo i-represent. Pero, pwedeng ganito na lang. Yan, sige. Sundin na natin yan. X4 plus X5 plus X6 plus X7. Ayan. Ay dapat 17. Anong sign? Ganyan ba ang sign dapat? Minimize. So, ito yung demand. Ibig sabihin,
kailangan demand kasi tapos i-minimize mo pa. Pag lumabas yung tao, much better. And then kalimitan guys, ito yung general rule. Pag max, ang mga constraints ay kalimitan less than equal. Pag min, ang constraints natin kalimitan greater than equal. Kalimitan. So kung ganitong hindi ka sigurado, ilagay natin greater than equal. Okay? Next, puntahan natin to. Sa Tuesday naman tayo. Ito pang 13. Kailangan may 13 dito. Ano yung nakalagay doon? Tuesday, x1, x2, 5, 6, 7. x1 plus x2 plus x5 plus x6 plus x7. Nagets? Kasi yun po yung nasa hilera na to. Okay? Next, Wednesday. 1, 2, 3, 6, 7. x1 plus x2 plus x3 plus x6 plus x7 greater than equal 15. Next, we have x1 plus x2 plus x3 plus x4 plus x7 greater than equal 19. Tingnan natin. We have 1, 2, 3, 4, 7. Ayun yung 19. Then we'll add more x1 plus x2 plus x3 plus x4 plus x5 plus x. Sorry, I think yun na yun. May 7 ba? Ito po. Ano? Friday. So hanggang x. Okay lang yan. And then greater than equal 14. Nagets? Next, 16 naman tayo. Saturday. x2. Ayun yung x2. x3. x4. 5, 6. 2 to 6. So I need x2 plus x3 plus x4 plus x5 plus x6 greater than equal sa 16. Malinaw? And lastly, x3 plus x4 plus x5 plus x6 plus x7 greater than equal sa 11. 3, 4, 5, 6, 7. Malinaw? And of course, yung x1, okay lang ganito yung representation niya. x2, x3, x4, x5, x6, x7 dapat greater than or equal to 0, non-negativity. And then, yan, may constraints na tayo. Nagamit natin lahat. Questions? Yeah, medyo komplikado to. Medyo komplikado. Or, yeah, komplikado talaga. But ganyan talaga yung application niya in reality. Okay. So, tingnan natin kung tama ba yung ginawa. Okay. So, ayan. Paano ganito guys yung ginawa natin? Diba? We have x1, x2, kaso nabaliktad nga lang. Baliktad lang dito. Kasi Monday, Tuesday, and then dito yung ating x1, x2, which is okay lang din naman. And then, ayan. Kaso, may mga considerations pa dito. Like for example, ayan, number of workers should be at least, sabihin natin, at least 20. Pwede pa tayo magdagdag ng marami pang constraints depende sa situation. But at least, nailagay na natin yung framework na ito po yung kanyang constraints. Okay? So, medyo komplikado ito. I-discuss natin to sa mga susunod pang klase natin. Okay? Now,
So, ayan. Kasimitan kasi sa mga linear programming, nagiging siyang non-linear. Depende sa number of constraints na idadagdag and how complicated yung reality. Okay, so, ayan. So, sabi daw kasi ng linear functions ay tinatransform natin ng linear program kasi napakadaling isolve yung linear. And dapat daw, non-linear programming solvers can work well in minimization when the objective is convex. Ano ba yung convexity? Sorry. Examples of nonlinear? Ay, ayan. I-discuss natin to sa sunod. Ngayon, ano ba yung convexity? So sabi daw, a function of x is convex if all x and y, the line segment on the curve joining x and y, or joining x and the function of x to y to the function of y, lies above the curve. An example. Kita nyo to, guys? Ito yung curve niya. And then ito yung x, a certain x and a certain y. Sige, copy ko siya para mas madaling makita. And then, paste ko siya dyan. Okay, focus lang tayo muna dito. Okay. Sabi daw, a function, pag naglagay ako, pag kinanek ko itong point na yun, at saka itong point na yun, ayan, naggumawa ako line segment sa kanila. Ayan, gumawa ko line segment sa kanila. Nakikita ko siya as above. And then, no intersection. No intersection. Ibig sabihin yan, convex. To know more about the importance of convexity sa ating sa linear programming, you can go on this link. Ayan. Okay? So, ayan. Now, let's go dito sa Jamboard natin. Sabi daw nga, ayan, kailangan daw above the intersection. So, let's try again. Or above the curve. At then, walang intersection para malaman na convex siya. So, guys, for the first one, is it a convex or not a convex? So, I need participant. Ma'am Beverly. First one. Function of x is equal to x squared. Is it a convex or not a convex? Ma'am Beverly? Hello? Sorry. Function of x is equal to x squared. Is it a convex or not a convex? This one. Is it a convex or not? Sige ako. Yeah. Masasabi nga daw po uli natin na convex siya. Convex. Okay. Sige. So, convex. Yeah, is a convex kasi pag itong point na yun dun sa line, and then itong point na yun dun, pag kinonek mo, it's above. No intersection. And therefore, it's a convex. How about this one? Similarly, it's a convex kasi pag kinonek mo yun at saka yun, above din. How about this one? Pag kinonek yun, or sige, ayun dulo na lang, it is a not convex. Okay? And this one, i-connect natin yun dun. Connect natin dun. Okay, looking good. Pero pag kinonnect natin yung isang point na yun dun, sa point na yun, ayan, may connection, may intersection, therefore, not convex. Malinaw? Sige, ako na lang po dito sa remaining ha. And then dito,
Yung point na yun, yung point na yun, ayan, sorry, ayan na lang. It's also convex. Kasi within the curve pa naman siya. This one, itong point na yun at itong point na yun, it's also convex. Itong point na yun at itong point na yun, kahit aling point actually, it's also convex. Walang naging intersection. Itong point na yun, halimbawa, itong point na yun at itong point na yun, pag kinonect mo with intersection, so not convex na siya. And then ito, yun, at saka yung point na yun, pag kinonect mo may intersection siya dun, so not convex din. Similarly dito, pag kinonect ko yun at saka yun, sorry, ayan, may mga points na nagkaroon ng intersection, so it's also not convex. So once again, the convex function, mahalaga siya, especially pag magsosolve ka ng solver. Kasi hindi ko minsan solvable yung mga items pag nagkaroon ng mga intersection na kagaya nito. Okay, so and then ma-encounter nyo yan sa pag nag-solver tayo. Now, graphing. So the max of several linear function is a convex. Example is ito. Sige, graph natin isa-isa. Function of x is equal to x over 3. Sorry, ang pangit. So, syempre, i-graph ko muna siya. Yan, okay. Tiisan nyo na lang. X over 3. So, para siyang y is equal to x over 3. Parang ganyan yung representation niya. So, if x is 0, y, if x is 0, y is equal to 0. If x ay 1, x ay 1, sorry. If x ay 1, y is equal to, ano po? Y is equal to 1/3. So, sige, ang hirap. Ilagay na natin siya dito. Medyo, ang pangit mag-drawing eh. X over 3. Delete ko na lang to. So, ayan siya. Okay, malinaw? Next. Y is equal to 3. Ayun, zoom ko lang, zoom in ko para kita. So, that is the blue line. Next natin, y is equal to, again, pinapalan ko lang yung function, 5 minus x over 2. So, ayan, yung curve natin. And then, sabi daw dito, yan, itong line na yan, sorry, hindi kita. Itong line na to, yung nasa taas na area na yun. Itong 0,5, yung hanggang point na yun, then yung point na yun, ayan, yung nasa top na yun, sila daw po ay convex. Ayan, yung black line na yun. Okay? Okay. So, yun. Pwede rin natin siya ma-represent na kagaya nito. Instead na ganitong function, we may just use a function z. Minimize z is equal to z greater than x over 3, whereas yung z natin ay maximum of function 1, function 2, function 3. Ayan, pwedeng ganito yung representation instead na ganito. Pero tayo guys, ganito po yung ginagamit natin. Okay? Now, for the cases of ratio constraints, nonlinear constraints that can be made linear. For example, suppose that we need to ensure that at least 30% of the workers have Sunday off. So workers on Sunday divided by the total workers greater than equal at least
Ibig sabihin, pinakamababa ay 30%. Ay 0.3. And then kung lagay natin sa equation, ganito ang itsura niya. Diba? So, hindi siya linear kasi may denominator. Pero i-convert natin siya into a linear function. Linear constraints. Paano daw? Tingnan natin dito. Ayan. Paano natin siya magagawang constraints? Siyempre, cross multiply lang natin. Ilagay ko lang dito si x sub 1 plus x sub 2. I-retain ko si 0.3. Multiply ko si x1 plus x sub 2 plus hanggang x sub 7. And then, cross. Ilagay natin na mas maayos. X sub 1 plus x sub 2 greater than equals, distribute lang natin, 0.3. X sub 1 plus 0.3. X sub 2 plus 0.3. X sub 3 plus 0.3. X sub 4 plus 0.3. X sub 5. Ayan, hindi. Okay. And then, dalhin lang natin pa kabila. So, anong result nito? We have 0.7 x sub 1 plus 0.7. Nagets po kung bakit? X sub 2 minus 0.3. X sub 3 minus 0.3. X sub 4 minus 0.3. X sub 5 minus 0.3. X sub 6 minus 0.3. X sub 7, and then i-retain yung sign, then 0. So, mula dito guys, na non-linear, nagawa natin siyang linear na. Nagets? Napakaraming cases na ganun yung mangyayari. Kung minsan, unsolvable, pero kaya naman pala. Okay. So, ito, basahin nyo na lang. This is, nakashare naman sa inyo yung Jamboard application. Kasi ito pong linear, yung mga linear programming natin, ginagamit po talaga. Okay. Ngayon, formulation tayo. Let's try again. This one. So, meron na 3 articles, A, B, and C that have weight, volume, and cost given below. Total weight cannot exceed 2,000 units. Total volume cannot exceed 2,500. Find the number of articles to be selected for each type such that the total cost is maximum. Okay? So, again, ako po, ang ginagawa ko is model or tabulate first. And then, saka ako magpo-proceed sa LP. For this case, may model na tayo. Kasi i-fill up ko lang po para madaling mag-analyze. Tingnan niyo po. Total weight cannot exceed. Cannot exceed. Ano ibig sabihin na cannot exceed? Ibig sabihin, hindi siya pwedeng mag-greater than. Tama? Hindi siya pwedeng. So, siya ay less than equal. So, same din ito, less than equal. So, lagay ko siya dito. Ang weight daw, ito yung weight column, ay dapat less than or equal sa 2,000. Wala naman sinabing units, ano? Then, volume daw, 2,500. Less than equal. Di ba mas madali? Find the number of articles, cost minimum. So, ito po ang aking i-minimize. And then, ito yung aking let na mga values, decision variables ko. Okay? So, ABC. Okay, so now I'll model it. Kapag ganun yung aking gagawin, we'll start syempre sa objective. So, I'll have min Z is equal minimum, tama? 5A pababa.
plus 6B plus 3C. Malinaw. Next, subject to. So, nagamit. Next, subject to. Wait naman tayo. Pababa. Pababa yung direction ko. Pababa yan na yung direction ko dito. So, we have 4, 8. Sorry. We have 4A plus 8B plus, di ba ang daling mag-formulate? Less than or equal 2,000. So, nagamit. Next, 9A plus 7B plus 4C greater than equal 2,500. So, ano pa? Yun na negativity. Constraints, whereas yung ating A, B, C, lahat yan greater than equal to 0. Ito guys ay pwedeng ganito ang representation. A greater than 0, B greater than 0, C greater than 0. Iisa po yan. Kaya po comma yung ginamit. Okay. Tapos na. Then, solve na natin sa sunod. Nagets? Simple lang, di ba? Simple lang po. Yeah, pag naka-table. Next, kayo naman po dito. Next week, may recitation tayo. So, ibig sabihin, I'll provide you problems. And then, ayan, we'll randomly pick you. Okay. So, manufacturing company makes chairs and tables. The requirements are given below. So, ayan, ang isang chair nagre-require ng 20 timber, cube, inboard feet, and then 15 hours. Profit 45. Table 5 lang na board feet. Man hours. And then profit. May 400 board feet na available na timber. 450 man hours available. Maximize profit. Okay. Comment about the question. Comment about the situation. Napansin kayo dito sa problem natin? Yeah. Any data na questionable? Anong problema po sa unit? Okay, actually, ang problema dito ay ito. Bakit ko siya binilugan? Siyempre, lagi siyang titingnan sa reality. Ang chair ba talagang, ang isang upuan ba, 20 board feet? Ang table ba, 5 lang? Kung i-imagine niyo, ano mas maraming makukonsume na kahoy? Table. Ibig sabihin, baliktad ang data natin. Either ito dapat yung ating table and then ito dapat yung ating chair or pwedeng ito naman, So, mas komplikado kung titingnan natin? Mahirap sabihin, pero ayan dapat. Ito sure tayo. Table, ito yung chair. Tapos in terms of profit, ano mas mahal? Profit kasi medyo mahirap sabihin ito kasi hindi naman revenue. Profit na. So nevertheless, ito na yung baliktarin natin. So we'll not be using this one. Table chair. Okay? Ngayon, kompletuhin natin yung table natin.
totally available. Ano ang available natin? Yeah, anong ibig sabihin ng available? Ibig sabihin hanggang dun lang yung kaya mong gamitin. So, represented siya ng less than equal. Beside, naka-max siya. So, kalimitan sa mga constraints natin ay naka less than equal. Okay? Yan. Ito naman, man hours 450. Yun. Ilelet ko muna. Let T for number of tables. C, number of chairs. And then, objective natin, max profit. Tama po ba? Is equal to 45T plus 80C. Next, constraint natin, subject to. Ayan, semicolon. Ito, 20T plus 5C greater than equal sa 400. Next, 15T plus 10C greater than equal sa 450. Nagamit lahat. Nagamit to, nagamit. Okay, nagamit. Ano pa kulang? T, non-negativity. Greater than 0. So, yan na. Questions? Wala. Good. Ito naman. Ako na lang muna ulit or kayo? Capable ba kayo magsulat dito? Or mahirap magsulat? Mahirap? Sige, ako na lang. Okay. Pero syempre, kumpletuhin muna natin yung table. Nagmamanufacture daw siya ng 3 items. So, nag-undergo yung items na yun sa machine 1, machine 2, machine 3. Ito si M1, M2, M3. Yung 3 product na yun, pumapasok sa machine na yun. Ayan. So, ito si A, B, C. Okay, pumapasok doon sa machines. And then, nandito yung total time availability for each machine I given below. Ayan, availability daw kada araw. In hours. So, ito hours na rin naman. So, nagtatay. Then, profit. Ilagay ko dito, profit. Profit ni A, magkano? 200. Profit ni B, 300. Profit kada unit. Ano? So, okay pa. And then, maximum profit. So, ito daw yung ima-max natin. Okay. So, hindi ko napapangalanan na ABC kasi malinaw naman na ABC siya. So, punta na tayo sa objective. So, I'll go for max. Max profit. Ano pang profit? Ito, di ba? So, ibig sabihin, papaganon yung ating approach. Kasi, ayun o, papaganon tayo. Malinaw? Yung una kasi papaba, di ba yung mga nakaraang problem? Ito, pababa tayo eh. Napansin nyo yun? Kasi ito yung profit. So, pababa. So, this time, papaganon naman tayo. So, we have 200A plus 300B. Papaganon. Plus 400C. Malinaw? Ngayon, dahil siya max, ina-assume natin availability ay hanggang dyan lang. Ano? So, we have subject to. Papaganon ulit tayo. We have A plus 1.5B. Nagets? Plus 2C. Papaganon. Plus, sorry.
Anong sign natin? Less than or equal. Ay, yep. R's naman ano. So, R's to. R's doon. Walang mangyayaring conversion. Lagi yung titingnan na. And then we have 2A. Kasi pag mali yung construction mo ng ganito, mali na yung magiging, or sala na yung magiging answer mo. Plus B plus C less than or equal to 20. Kasi nga, sabi ko sa inyo, may program naman na pwedeng gamitin. So, kung mali yung construction mo nito, nonsense na. And then A plus 2B plus 2C less than or equal 26. And then non-negativity ABC greater than or equal to 0. Questions? Wala naman. Okay. Next. Dito tayo. So, a certain company manufactures two products, aircon and large fans. Anong kulang dito? Table. So, gawa tayong table. So, I have here the AC. And then, I have here the large fan. Okay, so, check yung first statement, the assembly. So, ilagay ko AC. Assembly is similar in both, requires certain amount of wiring and takes 3 hours of wiring. Okay. Hindi pala assembly ang tawag mismo sa kanya. Wiring. So, ilagay ko dito wiring. Sorry, ayusin ko lang. Wiring sa AC, 3 hours. And then 2 hours dito. Sorry, drilling. So, may isang process pa dito, drilling. So kumbaga, parang ganito yung model natin. Ito yung wiring process. Then another process dito, drilling. Ayan. So, after niyang ma-wire, yung parehong product na aircon at saka fan, pupunta dito sa wiring and then pupunta ng drilling. Nagigets yung process? And then each fan must have 2 hours of wiring. So, gamit na to, 1 hour of drilling. Okay. Form na tayo ng table. Mukhang madali. Then, ayan, during the next production period, 240 hours of wiring time. Ibig sabihin, available. Ibig sabihin na available ay less than or equal. Lagay ko na dito. Ilan daw? 240 hours. Ibig sabihin ng up to hanggang 140 lamang. Okay na tayo. Each aircon yields profit. So, ito ang profit ko. Ito yung aircon ko. Magkano daw? 25. Check. Open each fan 15. Ito si fan. Ayan si fan and then 15. Formulate and solve mix best combination highest profit. So ito ima-max daw. Malinaw? May table na tayo. Madali na. Agree? Diba? Then pababa yung approach natin kasi ito yung availability. Ito yung profit. Okay, then let X na lang. X is equal to AC, number of AC, air conditioner, then number of fans, maiba. And then I have here the max profit is equal to 25X plus 15Y. Nagets? Again, pababa. Diba? 25
15. Subject to 3x plus 2y, pababa, less than 240. Di ba sabi ko sa inyo, pag max, kalimitan siya ay less than equal. Ayan. And then we have 2x plus 1y less than 140. And then xy ay dapat positive number. Then okay na. Questions? Madali pa ano? Okay. Yes, pero in reality, hindi ganyan lang. Okay, 243. Siguro, tigil natin doon. Doon muna tayo. Yay! Ako'y pagod na din eh. Okay, so hanggang dito na lang muna tayo. Nakasave naman to. Ano, please, ano pa ba? Huwag po niyong buburahin to ha. Yung mga sinulat natin. Para, kasi, lahat po kayo ay may kakayahan na ma-edit to. So, itigil na natin muna hanggang dyan lang. But you may try to solve these problems. May 3 pa tayo na iwan. Okay? Okay, so questions so far? Ayan. Yes, naka-record. Ipopost po sa YouTube. Kasi nga, hindi makakonect yung iba yan. So, ayan. For the recitation next week, please check ito ha. Review problem 8.1 to 8.8 dun sa page 331. Ito po yung ay next, yung recitation 1. Check na lang po yan. Check na rin po itong book na to, download nyo. And then 8 to 1 to 8.8, page 331 yung start. Do not solve, pero kung gusto nyo solve, why not, di ba? You just need to do formulate LPP. And then for the next meeting, ito po yung ating gagawin. Yes? I-adjust ko yun. I-adjust ko. Pero kamusta na po ba yung application nyo? May nakapasa? Pero nakapag-take po ng assessment? Mahirap? Yes, mahirap po yan. So, yeah. Pero at least na-experience nyo. And then magre-ready na kayo sa sunod, di ba? Yeah, sadyang ganun. Aptitude test ang ginaga. Pag kasi application, aptitude test siya talaga. Or IQ test. Aptitude. Hindi siya pagsosolvin kayo ng linear programming or statistics or probability, hindi. Or magsosolve kayo ng algebra. Algebrang basic na basic. Yung kagaya ng ginagawa nila dyan. So, yun. Okay? So, ganun pag nag-a-apply. Sa lahat ng industry. Aptitude test. Oo, ganun talaga. May time limit. Yes. Di ba? Pero masaya naman, di ba? Yung ibang hindi pa nakapag-exam, just wait. May case. May case na ganun. Last email kung hindi ka agad nakapasa. Basta last email. Last email ni PNG. Hindi yung wait. Hindi yung please wait for ganyang days. May mga unfortunately. Yun yung antayin nyo. Kaya pero at least, just try. Pwede pang mag-apply, di ba? Yun lang online assessment. Pag hindi ka pumasa doon, 1 year na hindi mo ma-access, hindi ka pwedeng mag-apply. Okay? So, at least na-experience naman and then masaya naman. Okay, guys.
So I think that's all. Nakapagod. Ay, sige. May work na ako po. Thank you po. And salamat. Have a good day po. Ingat po. Bye po. Bye po. Bye po. Bye po. Okay, stop presenting. Attendance. Salamat po. Stop. Okay.